Malugod at mapagpalang kay kaming higpa. Mulit ngayon pinandit, Ginoo makanyan kay pong pasibayong may tipon-tipon, ikeng mikakapatad. Banting upayang gawan miya po, ingke kaming banal at tungkulan, kingaldonan yung sabat. Ginong Diyos, makanyan niya pong makayarap yung balang metong kay kami, kingke ko pong banal ay harapan. Makanyan keng mamahin meto ngay lang hanggang pupus akapurian ng pong kapasalamatan kay ka. Pablasang Ginoo king uli na ning lugod mo ang pong pakamal karing balang metong kay kami. Alang sawang patnube Ginoo ipagkalob mo karing balang metong. Hanggang ang ining pinandit Ginong Diyos, tutulutan mo kay pang mabibiyeting sikanan gagalo malayang galo muntaketa ang pong muntakarin. Ngayon yung pinandit Ginoo, ing balang metong kaya kami alake pong aliwang ay sukli ang pong ay biya kaya kanong emu sambanda ka. Puriyan ang pong pamintuan, ginauling itipuin kaya kaming banal tungkulan kaya ko. Ngayon pong kapinanditan, lawen nyo kaya pong karapat dapat, lipat na ning parati yung akakitang pong ababatsawan, ing makagawa kaming pamikasala kaya ka. Maging king isip, salitaan pon gawa, adwan miya po ing banal yung patawad karing balang metong kaya kami. Ginotulutan yung no sana po bibilang kaya kaming kasalanan. Nung naibilang nyo na lang kayong tangana pa ning balang metong kaya kami. Uling kulang niya pa kabiasnan. Ngayon pong pinandit, tulutan yung panimunan nyo kami. Bendesyonan nyo kami. Ikayo yung mumunang pong talwi, kilob na ning kaya kaming pamanyamba. Makapanalig kayang lubusan kaya kaigpa. Tulutan yung din kayang banal at tungkulan na reti. Agawa mila kayang mitmong katapatan. Ay lang pamagkunwari. Ay sadsad, ang gaking katatawlian Ginong Diyos. Di na nyo kayang tetagan. Papanatilyan nyo kaya kamig pa, ingating sikanan, banting upayang Ginong Diyos, alangad lang karing kekeng pamanyapat, karing kekeng balang tungkulan. Pagkalubanan nyo kaya pong kabyasnan, banting upayang Ginoo abante milaring balang kay kaming kasarlinan, alingap milang lubusan ding kay kong banal at tuntunan. Nganing pinanditay tig pambanal, tulutan yung ingbalang metong kaya kami. Para yung kaya nga pong pakaba na biye. Banting upayang mga sadsad kami. Igpambanal, tulutan yung detang kaya kaming kapatad. Akakit yung daralan nga kapalambutan o Canaan. Karing banal dang tungkulan Diyos ko, pasiknangan nyo po ang pong patukuran. Banting upayang mga sadsad kamig pa. Panalangin mila kaya kang nga ba kayo ti. Dingganap karing karelang banal at tungkulan. Diyos ko, panimunan nyo lang pong antabayanan. Dingamanong miyapse king karelang pasbulan Diyos ko. Detang banal yung kaburian ng pong katurwa na paibat kaya ka. Banting upayang ikami pong makarandam munyayang panyulong karing balang metong kaya kami. Ginoo, oreni puring telagamong talete na ning banal mong upaya. Tulutan yung ay bating dong lubusan ding karelang banal at tungkulan. Agawa dalaking mitmong katapatan, di na nyo pong sika na ng pong tetagan. Nganing pinanditayti, nung ninuman po yung ganap, kabod luklukane, ing luklukanan ing kalamat telagamo karelag pa. Itubod me ing mapamatulang Espiritu Santong pengako mo kaya kami. Banting upayang tayrana kami king hanggang katutuan, king hanggang kayapan, king hanggang katuliran. Uling iya po manyabi king sarili ng kabyasnan. Kamalayan may Ginong Diyos, itang paibat ka, yang mibulalag. Banting upayang may ginggoyab nan mila, at ngunyayang patutukaring balang metong kaya kami.
Ginoo dakal pong dakala salamat kay kangening abakay ti. Ila po reti rin kay kaming misasan metong apanalangin sa po tanggapan muli tumong mabanglungayin king kay kong banal pagkarinan. At tanggapan na naman po ning balang metong kay kami itang liim yung kayablasan. At itingan po ipapamilatan making kaya nga nakabugtong Iso Kristong kaya kaming tagapagligtas. Yan nasa po pa.
Hello po. At magandang umaga po sa atin lahat. Araw na naman po ng convention. Meron po tayong maiksing pag-aaralan sa umaga pong ito bago po magpatuloy ang part 2 po, part 1 po ito, yung ating pag-aaral ngayon. Mga kapatid ko po sa pananampalataya, hindi na po tayo magpilugoy-lugoy pa dahil po convention ngayon. Kahit po ganun pa man, hindi po tayo pinababayaan ng Diyos dahil po sa ating mga tungkulin. At mayroon po tayong tinatalakay na tema, kabayaran ng pagiging pabaya o pagiging ignorante. Kung basahin po natin dito sa Samuel, unang Samuel po, Kapitulo 30, versikulo 6 po, para po mabigyan natin ng diwa. Ang nagdadalamhating totoo si David sapagkat pinagsasalitaan ng bayan na batuin siya sapagkat ang kaluluwa ng buong bayan ay pumanglaw. Bawat tao dahil sa kani-kaniyang mga anak na lalaki at babae. Ngunit si David ay nagpakatibay sa Panginoon niyang Diyos. Kasi po nung panahon po ni Aring David, nagkaroon po sila ng, yung pong aking nakuwang diwa dito, nagkaroon po sila ng konting kapagpabayaan, kaya po sila'y naunaan po sila dahil po noon kanila'y nakikipaglaban po sila so nabiyag po nila yung mga ibang sinasakupan po ni Aring David noon. Kaya nung panahon pong yun, kaya masakit po sa kalooban ni David, kaya nung pong pero po sa madalas salita po ay ito'y nabawi po nila dahil po pinalakas ng loob ng Diyos si Aring David. Kaya katulad po sa isang pamilya, minsan po, ang isang magulang, hindi po uli yung kanyang pangangaral, tinuturuan po ang bata. Kapag po ang bata ay nagpabaya, ang magulang po ay walang pagkukulang. Gayon din po ang sistema ng ating Panginoong Diyos. Kaya kapag po nagpabaya ka, hanggang sa huling pagsisisi mo na lang po yun. Kaya kung hindi po natin pakikinggan ang salita ng Diyos, tayo rin po ang malilintikan. Kaya yung ating pong pag-aaral, tunay nga po mahalaga po. Dahil po, katulad po kung wala po tayong paghahanda sa ating buhay, paghahanda sa ating mga hindi po natin binibigyan ng pansin ang ating napapag-aralan ayon po sa salita ng Diyos, ay tiyak po tayo ay mapapahamak sapagkat po ang Diyos ay tapat po ang Diyos. Tinawag po tayo ng Diyos para lamang po tayo ay para lamang po tayo'y masiayos po natin ang ating mga sarili ayon po sa kanyang kagustuhan. Kaya mga kapatid ko po sa pananampalataya, kung basahin po natin dito sa may pangalawang kronika po, sa 29 po, basahin po natin sa pangalawang kronika, kapitulo 29, versikulo 11 po. Basahin po natin. Sabi po, mga anak ko, huwag kayong mangagpabaya sapagkat pinili kayo ng Panginoon upang magsitayo sa harap niya, upang magsipangasiwa sa Kanya, at kayo'y maging Kanyang mga tagapangasiwa, at mangagsunog kayo ng kamangyan. Ayon po,
katulad po ng isang magulang, kailangan po, lagi po tayong handa kasi po hindi po natin alam ang magiging bukas natin. Kaya kinakailangan po yung maging ano po tayo, yung maging mausisa po tayo sa mga bilin ng ating mga magulang, lalo na po sa ating mga pag-aaral. Ngayon pong nakilala na po natin ang katotohanan na salita ng Diyos. Kaya mga kapatid, yun po ang aking mga munting yung munting aking makayanan na patutuo po sa inyo. Kaya panahon na po talaga tayo magsamantala na nang tayo po magpakatalino na sa gayon, hindi po tayo mabibigyan ng mga bagay-bagay na mga trial sa ating buhay na kung dadaan man po yun ay magiging magaan. Kaya sabi po alam po ninyo mga kapatid, yung tulad po ng mga 10 mga dalaga at alos po nababasa natin sa Mateo 25 po, yung 5 po matalino, yung 5 po ay naging mangmang. Dahil po sila ay naging pabaya sila, nung dumating na po yung lalaking ikakasal nila, ay nasaran po silang pinto yung mga 5 babahing pabaya po. Kaya po tayo ay lagi po tayong handa. Kaya sabi po ni Apostol Pablo, panguli pong aking mensahe, sabi po sa Efeso 5, Kapitulo 17 po, ito po yung sinasalita ni Apostol Pablo. Basahin po natin. Kaya huwag kayong magiging mga mangmang, kundi unawain ninyo kung ano ang kalooban ng Panginoon. Ay alos po tayo sa tagal na po natin nag-aaral ang kalooban ng Panginoon, alam na po natin kung ano po yung nararapat sa bawat isa sa atin. Yun lang po mga kapatid, ito lamang po ang maiksing mensahe ko po sa inyo at marami pong salamat muli sa inyo. Magandang umaga po.
Diyos magkalubin. Kimbalang pinandit yan nanobang nana. Ingke kong sarili, eko mangulila. Ingmal ng bendesyon, pangako yabot na. Wapin na anak ng Diyos, king kakong pangyatang. Liligayin Ginoo, lalawe ke kongan. Kapamilataning ke kong katapatan. Sana lalong dagole manamdampagan. Iko'y may talaga iba't simula na. Kasal pantayanan gangini at yuya. Diyos na pepatutuan ang gamang king mangga. Kabang sarili yo den miyabe-yabela. Agos naning sibol ke ko'y tutok nang. Inglino na niti bungayeng daralan. Takbang ding bitisyo, ikayo'y kongan. Magpatutuko king letra kong babasan. Kasal pantayanan, ititandanan niyo. Eye kakalingwan, may talaking libro. Nung nanong tenam na, ning nino mang tawa. Yung kayang pupulan, ititandanan nyo. Eko kakawani, kasal pantayanan. Ibilang yung ene, ikayo ikongan. Lalo'y kong malwat na aking kapaniwalan. Binikong bisa sa areting libluban. Agos naning sibol, yan me koya. Ikong gangginala, pagalyo sa dimdamya. Nanong kakitiyo, tatangalan niyo ya. At eko matulay ang pon maligaya. Ang gantumwa kayo, king kapanawanan. Pangayayame ko, ke ko'ing katutuan. Karing pamanyapat, miyabe-yabe ko ngan. Ay tulot nening Diyos ke ko'ing kapayapan. Datang pang panahon, o yan ding matayo. Marayo'y ngagos na atiyo. Mismong ke kong siping, dayi at dayiyo. Daring ke kong anak ninayabeyo. Kuntoro lalambat ing oras kapanawnan. Anak naning Diyos, yan ulit-ulitan. Waya lang mabayat, daramdamang pagal. Uling iko'y biniking kaunan-unan. Ing panga biniyo, ing ginugewanan.
nanetelaga. Lele naning batis, iko'ing tenam na. Kalerdot kauran, at atin kong bungang. Alang mapapanat, itiyan metong man. Sana'y ngaske iti hanggang kawakasan. Yan manatili ang itatanggap agad. King pamanakbang yolandas ning katutuan. Balasang pinandit pagamo amo ko. Maging maalam kong asalyo mayobo. Hanggang kawakasan sana uliran kayo. Alalondang letra kawang gagawa ko. In Diyos tulayo alang kayang ganan. O yan nakakityo ang pantatangalan. Nalonyo takakit king marayong lugar. Nanong kalamidad ke kong tatangalan. Pilan lang kalado, reting mama ko na. Yang metong nga bundok, yan malalasakya. Naning sumagid ng niya nakakitiyoya. Mamagos sa danom, yan ititing apina. Oy kong anak ng Diyos, tinangkapanwalan. Karing sarili yo, yung pigunggo naman. Tinako kayang de, patyan emyablasan. King balang pinandit ating kaya blasan. Dakala sigwada panawon darala. Nining makasabing inike kong anak na. Atin kong ligalig at iti akit na. Ningke kong sarili kong bipay nawa. Ulay kinit ke ningingayan yo. Ating malalasak karingtok nangan yo. Hanggang mibabali tayo maning bagyo. Matudtud payapa paying sarili yo. Eyo ka kalingwan ating kabitasan. Ting balang dapat yo biyabe-yabe ko ngan. Magmetong ko damdam ampong kaisipan. Ing lugod prinsipal yay tiyang gawan. Takbang na kong takbang itiyang adwan ko. Takbang daring bitis sana mababatiyo. Kasal pantayanan at ineke kayo. Letra ng babasan dimbalang bakas yun. Ulitan kong eni. Bangeyo kaningwan. Balo ko'y kayo magana kakongan. Lola ikbabay ang eni daramdam. Sana'y pangako yan eya miliban.
panawon kanito. Naning may kilala, may ngako laking Diyos, di nga duwang miyasawa. Inggang kayatinan, iti pagkalobda. Di natang ingoras, yan na lang depadang. Minaw siyang ginong babae nekit nang sa parano ka rin laring ka pangakuan. Gabon yung pisali yenindo ka rin yan. Eme kapakibat, o ba't ka miglalaram? May sabing babay sa parang lagyuna, king oras ay te, king pangatik dona, may awalyat mete, anamig larang ka, kasuyo mo naman, iya'y mateya. Pakisa, bing mayap, ing wayo, wayayan. Ingali, aliya, tawas kiyang panamdam. Tinggap yang manyaman, kasal pantayanan. Pisip-pisipan yung kekong gagawan. Ing Diyos pabiro nganing ebanghelyo. Ing balang yang tena, mayaring popolan yung iti alam pili ni numan ke kayo. Pamagkalom ning Diyos pangaming malikom. Atin ko ngang sukad king ega naganang. Emo nasasabihan ning mamuntukan kang. Ampong kabinetis tenamod na karna, o kaya pili ka, makanyan mo naman yan. Iti aling yaliyaduang ko, nung nanuning tenam, yaring pupulan yung kasal pantayanan, pakayingatan yung darto yang mumunay lugod king siping yung no ko pang manmunta teyo ka kalingwan ninumang manakit ang popang matangal ing kapaggalan yo yan masasayang ating malilinis sa kekombitatanam. Dingaral dakala, yan tumpang babolang. Lurbat laringal do, papalto yung bungang. Kasal pantayanan, waye ko painawa. E balaying mate, sana yan lontoyan. King tune katutuan kim pamanya patiyong di na niyong ulaga pelalong mayumong miyap sa ampang lulwal kareting labiyo larto lasang retra de tingali noyong
kay ba't nge ning oras dingaral da kanang tumpang babono rin yung Diyos pagkalumnang manalangin painawang keka kudaralan balen ko damdam ka kalamidan king bukas at mengka ragulyan maninto niyang bini ing Diyos pilihan sangin ni kayo tinakong ang dimdam yan ay manatili nung nanoy inggawan ingkalunos-lunos itiyan na tiyuna ing mesa bimbundok ititik ano yung ing metong alugal matayo ikitda king pamanipa ko in Diyos pa sabi ng eko magpabayan itiyang dimdam yung huwaye ko pa'y nawa pamagno benayong piolet-olet king daralan ke kayong makilaban ko king Diyosing man niyad kayo impakilutlutan uyang baloyoya pamanya patmaya pat panalangina tapat kem puso yo sayatin lang bunga ing Diyos lalawan ng atin ko ngang markang akis sabing mayap nangeya gawayo impa magnobena enayan gagawan yung isulat yung oras kay batala kayo in Diyos e pabiro pakatan ganan yung iyang mundo kayan sungemi nagosyang hanggang mabiye kayo itiyang parala anak yut anak da den miti mawala tingke kong sarili kinge gana ganang yan kalu nus-lunus nung iti akit yung kalu pararetang ikit yung abat yung yan nalayong kwentang
danuma gusano maging sa damat ga moraing biliyong tutoying katutuan manam dampagal pagkapilitan yung tapat ko panamdam magmetong ko isip ampong ka panwalan bukluran yung lugon ng pamangkunwarian makanyan mo naman ening pengako yung yan bibiruan itiya artoyong ya kumengako kung minyabi siping yo akong menalese nung eke lingwan yung ingke kong depatan bibuye ikayungan ditak mga mano kakula kong diwang uling masabalda kompong ka logoran ako so pandakong era ko kawangan ngini bubuyun king tunggal ditak nang biyo nati pagka rabintang nasana ning pisan metong iyo king kaganapana yan kalaraman pilmi nga kitiyo lang ingeyo balong pangyanda ramdaman sawo pamisadya itiya tinongan inyame mundasyon gawa ko ang paralan kanita sasawo balurang tutukongan sayang ang bagbabay nga tiyong peladong utsabas at mengka kwentawong pangayan mabilog laos king puso yung noyang manibatan hindi takyag kaskong yung mesabing peso itiyan mo munang mayakit yang ening dinalan niluntoyang eyo pakikwanan itising sa kimia magarimwan kayo yung panahon at yunang ibating do kayo ing manalangin tangan tutong makalunos yaingal do daratang itiyeya biru ke koko sasabihan eyo pa intulot tuntoyain kabigwan konsentrasyon kapayapan malama Diyos oy nipuing orang
tiyo din natang ka pamilataning kasalpon tayanan agos puning sibol tiwala sa rengan dingmi ka kandayo umika kan lapit lang ginungen ning oras balo mo na nula ding ka kung kailangan at tibok ding pusora panalangin ko pong panyawad ko kekang nung ating mga kulang okay na nakit mong pamiyog neog nera e palobos ginung karing panataraing patawa di biyemong dagdagan mo piersa iting panalangin kong Ginoo Maestro penibala mo kakong kakupumalangan ikay ti balo mong nanumang mabayat kalamid at Diyos kong ere po dalanan ninumang atiyong Diyos ko impa sabi mong bundok kay atiyong makisa bigmayap ginukoy tulot mong biyeme pong rekwerdo kanakong anak mo uling sabla-sabla malangan po ka ko baro pong agawa buri mo yutos na neneng binili mong mimingat karelang Diyos ko impa nalangin ko ang gamang manggang mielang ka payapan ating pagkabiyerang pelalong mayintang lang numanubalang uling anak mula Diyos ko ka kumalangan pepay ngat kumapo kakualang kulang pinye ko'y kang dapat itiat baluyan ing mesa timbundok agamo amo kong Diyos ko mi sarayay mi baba iyang orno mielang payapa gang biera atewa lang nubalang lapang kukwanan mong ingmal mong bendasyon
ampong kapayapaan. Diyay ka Diyos kay pagkaloob, may po nga langanggan. Kabanging biyera, time po paparam. Mielang maligaya, lang lumano balang. Ingmal mong bendesyon at pamipalamong. Kabang babi, yemeng biye, pagkabiye, ratiyo. Alang manamdaman, metong man ginuko. Anak kampon matua, bendesyon, libiyemong. Iti yang sinuyo, tingka kong panyatang. Pagkikwanan nyo yung tinakong gagawan. King kapamilata, ning king ko pangnabang. Alipat na niti, king gewa yung mayapyan. Eko magpabaya, king Diyos lugodiyang. Laben niya yung dok nung nanoy ngaskenang. Era ko kawangan, Diyos makisabiyang. Ing talaying at yung lugod na kekoyang. Yako yung susuyong alangkayang ganan. Kabang mabibiya, ining mamilatan. O yan mayayakit, tinyamang panamdam. Sa guling pinandit si kanana at yoyan. Ekubot ng buring, mangulila kayong. Malubas mangulila yung tabernakulong. Sikan na nawagas kaya'y pagkalam kong. Bakong manatili kimpanga iyawas yung. Kay ba't mayari lang itakong kasiwan. Tumipo na kayo, kamado yung linwal. Ikong manungkulan, waye kong mararam. Ding sawub ke kayo makasadyanongan. Isabi-sabianing maya pagawayong. Ultimong utsabas, karing pagkalabiyong. Indyos sablasana, pakatandanan niyo. Adios kapayapaan. Y Apostol Santiago.
Makatulad Diyosa, ding mayap ayortilano, bayo miras ing pamamunla, lilinisan ing ganap, ing kayang asikan, ban panyatang naning bukas, dakalya pupulan. Ing kalam at kabyasnan, pasibayo, kaya kayungan pabandi ko. Kanuanan niya ing tao, amagsikap bina, king kayang biye, kabangat ing sikanan, king kayang katawan. King pinanditayti, dimutiyamong oras, ing kakong awaran. Ban biye ing karagdagan, miyatad, ing metong amensahe, amangayin tulid king kayong kapatad. Mamuntukan, king pamanadsad, may kiniking siping ko. Nung soryan nyo at pag-aralan ng atyong sitwasyon wa dimutyamu ing oras, dapat ini mangayin tulid. Minukit king mesa, ulit-ulitan ko, dit yang pinandit ing kakong awaran. Pabalo mo ing kakong mensahe, metong karing kekang sasakupan ababay, wa kakilala mo ini. Ding kayang supling binalang sa lunero, dating mabayat a kapanamdaman. Kailangan lang magap. At yung kaya yung desisyon ng umayak rin mga biyasa o umayak yung sibol piragli. Kakilala mo nung nino yung aman man ko. Uling magkang mayakit yung kalingas-ngasan. Tumulo yung perlas ka rin kayang mata. Mapatadya yung inawa na ning kayong supling. Alawa yung babae, yung itang lalaki at yung diferensya ng puso. Yan kakilala mo. Nung niya yung natsuking kekang kaisipan ngenik, ya, kailangan umagap yung piragli. Babiya ko yung laya, ulitan ko. Nung karing mga biyasa, o titiking sibay, magawa. Ingat yung proseso. Huling magkang malumudyaing kayang puso, mapatading kayang inawa. Dapat makanyan man, namilatan ko. Sumangid na niti, ing sablang bagi pehiwatik ko. Ing sablang bagi, peganak ako. Ini makapaglili ng tao. Ang tinan nga tsuya king sakop mo, anya kaya kako bini ing panabilin, nung nanagawa na rin tao. Anyalawan me iyang paksa. Bisa kayang pongalipot ang magbabayaya ing tao, king bi o king pagkabi, makalunos-lunos siya king aldo bukas. Anya kailangan mamagap kong agad, king at yung sitwasyon. Mapaking ka kayong laman, mapaking ka kayong sitwasyon, king pamagobra, king antikaniting kabagayan. Anya babiking kakong amano. Kakong mamuntukan, kumenakang kapayagan. Den mo rin kakong panabilin. Ang tinaling at chula king kekang sakop, anya biniye ko, ing kakong amano. Den mo rin makuyad kong karagdagan, abiniye king kakong panipa.
maya payoras kekongan. Ingka kong bendesyon at pamipala, ilalakwan kaya kayo nangan. Pasibayo, magpakatibe kayo king pamagobra. Sikapan niyo, kabang at chuying pwersa at sikanan karing kaya kayong kaha, magobra na kong magobra. Yako yung sino yu, dinalo kaya kayo, Espiritu Santo, mamune kaya kongan. Magandang umaga po sa ating lahat, mga kapatid. At isa pong masaplalang umaga sa ating lahat, no po. Ang araw na ito ay isa pong konbensyon kung saan ay dalawa pong parte ang ating programa. Kung saan ang unang parte ay ang pagsimba natin, no po. Kaya po ginawa natin ito dahil sabi ng mga kapatid natin parang hindi natin nagagawa ang ating tungkulin sa Diyos pag konbensyon, no po. Wala daw simba. So ang ginawa natin, nilagyan po natin ng dalawang parte ang ating programa upang meron po tayong ginagawang pagsimba, no po. Kaya po sa araw na ito ay meron po tayong ginawang pagtatalakay sa mga, lalo na sa tema po natin, no po, kung saan ang ating kapatid ay kanya pong binigyang diwa ang ating tema. Kung saan po ay nilarawan niya at sabi niya parang inalimbawa niya po ang isang pamilya, no po. Pag isang pamilya, ang kanyang mga anak ay kanyang pinabayaan, no po. Hindi niya inaruga, no po, hindi niya ginawa ang tungkulin sa kanyang mga anak. Kung ang mangyayari po, ang kanyang mga anak ay kung saan na mapupunta, no po. Parang maliliis sa landas o tamang daan, no po. Kaya ito po ang halimbawang dinala ng ating kapatid. Gaya rin, sabi niya, ang pagiging pabaya o ignorante sa buhay ay simula ng katalinuhan o ng karunungan kung saan malalasap ang bunga nito oras ng pag-ani. So, ating malalaman, kapatid, pag kung saan pag na-experience na natin, no po. Kung halimbawa, nagpabaya tayo, no po. At ano po ang bunga niyan ay makikita natin. Doon po tayo magkakaroon ng pag-aaral sa ating sarili, no po. Doon natin malalaman kung ano po ang tamang gagawin, no po. Kasi kung minsan hindi mo masasabi, no po, kung maganda ang nagawa mo hanggang hindi mo na-experience, no po. So ito po ay kanyang sinasabi, kapag ang isang halaman o puno o sardin ay napabayaan, hindi inalaga ng maayos, maaari itong mamatay sa hindi magkakaroon ng bunga. No po. So inalintulad niya sa isang hardin, mga kapatid, kung halimbawa tayo po ay nag-ahalaman sa hardin natin, tapos siyempre pag napabayaan po natin, anong mangyayari? No po. Sugradong yung gusto mong makitang maganda, hindi mo makikita dahil pinabayaan mo. No po. Sabi niya, katulad din naman sa trabaho, kapag laging napapagod, laging nag-overtime, ay walang time sa sarili, ito ang magiging sanhi ng problema. No po. So, gayon din sa ating katawan na ito, mga kapatid, pag po inabuso natin, no po, pinabayahan natin ang ating katawang ito, na hindi natin binigyan ng halaga, ano po ang mangyayari, no po? Kumisan magkakasakit ka ang katawan mong ito, no po? So, dapat talagang bigyan natin ng atensyon, no po? O wag nating pabayaan ng mga bagay na importante sa atin, no po? Sabi niya, pagdating din sa kaunlaran ng buhay espiritual, ang pagiging pabaya o pagiging ignorante ng tao
ang siyang magbibigay ng laya sa kanya upang ang mga lesson na ayon sa danas o experience ay magkakaroon ulit ng bagong pag-asa. So, mga kapatid, ito po ay katulad din sa ating pananampalataya. Pag po tayo ay nagbabaya sa mga tungkulin natin, no po, hindi natin ginawa ang mga tungkulin natin, lalong-lalo na sa Panginoong Diyos, ano pong mangyayari pagdating ng panahon, pagtaghani, no po? Sinong mapupunta sa kaharian ng buhay? Di ba yung gumagawa at tumutupad, no po? Yan po ang sinasabi ng ating paksa. Kaya po, mga kapatid, alam kong tayo hindi na ignorante sa ating pananampalataya. Alam na natin kung ano ang tama, kung ano ang mali, no po? At alam po na natin ang dapat nating gawin dahil meron po tayong mga espiritong dumarating upang turuan po tayo, no po? Lalong-lalo na sabi ng ating dumating na batlaya, ito po ay kanyang binibigyan liwanag sa atin. Sabi niya, ikong malambat ng maniwala, antikos ang bining makatanam king lele na ning sapa. So tapo ay alam ko matagal na tayong naniniwala at nakakapag-aral, no po. Kaya ang gusto ng batlaya sana maging alaman tayong wala tayong pakialam sa init dahil nasa tabing sapa po tayo. Dahil yung tubig, no po, nadidiligan tayo. Ito po ang gusto ng banal batlaya sa atin, no po. At sana maging Sodom at Gomorrah maging kabilyan nyo. So, ito po ay paalala sa atin, mga kapatid, dahil po ang panahon ngayon nakikita natin, no po, sa iba-ibang bansa kung saan ang Diyos ay gumagawa na ng paraan para ang mga taong hindi naniniwala sa Kanya para maniwala, no po. Kakailan-ilan pa lang, no po, mayroon na naman lindol sa parteng Europe, no po. So sinasabi sa atin ng banal na batlaya, sana maging Sodom at Gomorrah ang kabilyan nyo. Alam niyo po, ng panahon si Josue, no? Lot, no po. Si Lot, no po. Ang Panginoong Diyos ay ginawa niyang anong ginawa niya sa Sodom at Gomorrah? Ginawa niya po, pinasunog niya, iba-ibang ginawa niyang umulan ng apoy, no po. So, sabi niya, sana sa maging Sodom at Gomorrah. Kaya, palagi po tayong inahabilinan ng mga banal na batlaya upang tayo po ay lalong makapaganda, no po, at makagawa sa mga iniingi sa atin ng Panginoong Diyos, no po. So ito po ang mga diwang binigay sa atin ng mga batlaya at gayon din ang ating speaker. Sana ito po ay magbibigay sa atin ng kalakasan, lalong-lalo na sa ating pananampalataya, no po. Dahil mahal tayo ng Diyos, ang Banal Espiritu, siyang kanyang binibigay sa atin upang lalo niyang ipaalala sa atin ang dapat nating gawin. At ngayon po ay natapos na ang unang parte ng ating programa at ang susunod nating programa sa part 2 natin kung saan po ay ang mga kapatid natin ay kanilang pagre-report ang mga presidente, ne po. At wala pong pending na resolution o pending na munikala na dapat nating pag-usapan, no po. Dapat kasi sa araw na ito, sabi ng mga taga-Karian na sila po'y darating ngayong araw na ito o kahapon upang makisama sa ating convention para talakayin natin ang anniversary ng sakop ng PPC 5, no po.
kung saan po matagal nang iniingi sa atin kung ano po ang mapagkakasunduan natin para hindi naman maging mabigat para sa kanila at gayon din sa atin, no po. Kaya ewan ko lang po anong naging dahilan na hindi sila nakarating sa araw na ito, no po. Siguro sa susunod na convention, ewan ko po kung ano ang mapagkakasunduan ng magkabilang panig, no po. At gayon din po, ibinabalita ko sa inyo na noong uling anong araw noon, nung nakarahang convention ng region kung saan po ang lahat ng mga opisyales ay nagkaroon ng pong orientation, no po, kung paano ang pamamahala sa mga local center, no po, kung saan po inesplika nila ano ang posisyon o katungkulan ng bawat isa, no po, sa isang local center, no po. Siguro po yung hindi pumalad nakadalo ay ewan ko na lang kung anong ang mangyayari sa kanila, no po. Siguro alam na nila yung kanilang tungkulin kaya po hindi sila nakadalo, no po. O may dahil lang importante, no po. At gayon din po, kagabi na naman, no po, itong programa natin para sa mga medium, talagang gusto po nating talagang sana maging successful, no po, para sa ating mga medium, no po, kung saan tuwing last Saturday nagkakaroon po sila ng patitipon
kayanakan kay MPPC 5 ya po yung kay katamong dandaman ba ang kanita. Biano po rin ng dalang mensahe kay katamong. Paninayin tayo po. Aying maya pa oras po ya pong mumunang payabot ko. Mamunaging kaya katama pong Diyos. Kaya kayo pong piyangari mi at kalupa kong kayanakan. May nyago pong agad oras. Baka nita po na bayo de po pat daning live stream. Yan yung kaorasan iti. Baka nita pong kingaliwang lugar. Damdaman de po yung lambisming kayanakan. Bayo ko po muntaging piyakapagay mi po. Bustan nyo pa pong i-report ko kaya kayo nung nano po yung gagawan da ding kayanakan ning Provincial Youth Committee 5. Ing kayanakan na po ning PPC 5, aktibo ya pong makilahok king kakatamong regional. Nya pong last March po may ka-summer schooling po. Nanong makanano yung ding sentro ding king Region 7A makayan la pong miyabe-yabe. At makanyang kaya pong makuswelo na makanyang minala pong kakayabe ding kaya nakan king bundok, makanyan man po king tatak, ang po pa po king dala na ning biye. Ang timurin po, king programa da po ding lokal, makanyang tama mo rin pong makilahok. Ringaliwaliwang quiz bi po. Nanong makanano, ing matenakan 2018, ren po. At kingalong banwa na pong magselebra ing Balen Exodo. Champion tamo po. Kaya nga along banwa nga reta. Reta po nga along nga reta, ikwatalangan po. At ngayon pong kasalukuyan, ing National Summit po, king pong National Center, gaganapan de po at atintam pong metong delegado ka rin na sinentamo po ka rin. Anya pong milabasan na September 22, Kenya pong meganap ing palihan ng pananalumpati. Nanong makanano po rin kayanakan, king atlong region, ring pong Unified 7, miyabe-yabela po, baka nita pong mag-seminar, nung nano po ba yung dapat gawan, ang po pa po yung dapat gawan, king pananalumpati. Auren po. Anya pong milabasan mo naman na king pong Kandabaya po may ganap ing Region 7A Youth Convention. At ing peka-programa na po ning kayanakan, yapin po yung quarterly convention mo naman. Ikami po, apat na beses miya po gagawan, king kilub na po ning pabanwa. Nanong makananod po din kaya kaming aktibidad, ing pamag-aral, ating pong aktibidad, at makanyan muna po yung last part na po ning kaya kaming programa, itang mamaya kaya pong pasasalamat, karing kaya katamong makatwa na may mundasyon, karing aliwaliwang lunduya na po ning kaya katamong probinsyal. Ing tula po, nakakagita mo po karela, andyang pong akagita mo na tinanala, pero nung dinan mo pong malating regalo, na magsilbing pasasalamat mi pong kayanakan, karang may mundasyon po, kening karang kabuuan sentro na po ning Provincial Youth Committee 5 or Pampanga Provincial Committee 5. Ating kaya kami pong convention, dudurot miya po king aliwaliwang sentro na po ning kaya katamong provincial. Minsan po kanya pong Sibol, kaya po king Pamanadsad, Tatak, at dahil pong 5 sentro na po ning Provincial Committee 5. At ngayon po, kaya kami pong maging tutuging activity, yapin po yung Youth Fest 2018. Anong makanano po, niyang along banwa tane po, along banwa mine po gagawa nini. At maging matagumpeya po ini, karing along banwa nga ito. Rang 5 pong sentro, miyabe-yabelo, ing kaya nakan king Sibol, Tatak, Pamanadsad, Bundok, at Dalan na ning Biye.
Nya pong minuna may gumpisake po, luke mo pong sentro. Uning lula pa pong sentrong kainakan. Ding aktibo kanita. Ngayon ni po lima na kaya po sentruan niya po, meragulya po yung populasyon na po ning Provincial Youth Committee 5. Ren pong team limala pong team, yapin po yung core values na po ning UECFI, unity, excellence, commitment, faith, and integrity. Ren po rin milabasan na sport or youth fest. Nakakita mo po kareng balang kaya na kaning pamisasan metong ang po pa yung tula karela na magsilbi mo naman pong banding mi ikaming kaya na king Provincial Committee 5. Anyapin po ngeni maglambis kaya pong pasibayo kaya ikayo pong kapatad mi na or kaya kaming pengari na lang sasawang susuporta kaya kami. Lalong-lalo na po, maglambis kaya po rin kaya kayong bulsa. Uningin kaya katamo pong Youth Fest, manyingil kaya mo po karing miyembro, dimot. Baka nita pong uning balong mi po yung kabilyanda po, ding aliwang miyembro, na bisang makyabe. Baka nita pong makapakyabe la po, kaya katamo Sport Fest or Youth Fest. Yung singil mi mo po karela, 150 pesos. Napakanan mila po king kilog na po ning 4 ayaldo. Yung 4 ayaldo pong ito, mo po manibat ketang 100 pesos, 150 pesos po ito, po sapat ito. Uning ita po, kanya pa pong uniform ito. Nyapin po, ita pong papakan karelat, makanyan mo naman po karing materials na gamitan mi. Maya kaya pong pasibayong manyad saup, kaya kayong piyangari mi. Kaya pong local president na po ding Balang Sentro, na kaya kami na baka nita pong mayagit pa si Bayo na paneta naman pong akagit. Yung pamisasan metong dapo ding kaya nakan king PYC 5. Naman po masasayang itang bibiyayong diyang dimutya mo kaya kami. Kuning ita pong bibiyayong ito maging mas maulagaya po kaya kami. Bangka nitang mas lalo kaya pa pong magsumikap at last mas lalo kaya pa pong mikagana. Kaya kami pong pamanggalo. Kaya kaming katungkulan. Ing second po, po gumanan nung alaya pong gas. Nga po. Anyawin po, pasibayo po, manyawad ko pong saup kaya kayo. Karang pong makaramdam, king aliwaman pong bansa. King katutuan na po kanini at tina pong meme kanini. Emya pa man po in-announce king publiko, pero tina pong meme. Dakal salamat po, karing mga ganakang puso na meme. Yung man po buring pabalo nung ninuhi kayo, pero balo na po ning Diyos. Na ala pong malilingad kaya. Dakal salamat po kaya kayo. Ing mami pong lihim, migagantian niya naman pong lihim. Eman pong menibat kaya kami, nung menibat po, king kaya katamong ginong Diyos. So yung pinakatema mi po ngeni, yapin po yung strengthening the unity and camaraderie of the youth towards the betterment or for the betterment of the society. So yung estimated expenses mi po, last year po, ginastos kaya pong maigit 40,000. Kulang-kulang po king 50,000. At ngayon po, uning midagdagan niya po, yung populasyon na po ng kaya katamong provincial, karing kaya nakan, midagdagan niya naman po yung budget na po ng kaya katamong, yung estimated expenses na po ng kaya katamong programa. Para po gimpamangan, halos kapit na po ning total budget. Baka nita pong yala po dumanop, din kaya katamong kayanakan, kami pong kayanakan. Uning masagit po yung mamyalong na danupan, wari po. Anyapin po, masanting po na mas dakal la po pamangan at mas dakal la aktibidad, baka nita pong pagmamyalong la, I enjoy de po talaga yung piyalong ito. Karang pong prizes, tapong logo medals, special awards, and other gifts. Makaya niya pong 10,800 siya po ito. Estimated expenses siya pa mo po ito. In trophies and medals po, 4,500. In uniform po, uning 95 kami po, times 100, 9,500 siya po. In shirt printing materials, 10,500 siya po. Tapos po rin pong other materials na gamitan mo yung timo pong tarpaulin, supplies, office supplies, ang po pong additional activity materials, 4,200 siya po. So in total estimated expenses mi po, 60,000 pesos siya po ngayon yung banwa ngayon.
Balo yu po, ing reni pong agagastos mi. Ela mo po kabud na magagastos reni. Diyang 5 po, malilista po. Uning ing issue po king pera, masagit siya po. Anyabin po kaming kayanakan, king Provincial Committee 5, gagawan mi po na andyang 5 mo po yung gastusan, ilistaya po. Baka nita pong ay pagit mi kaya kayo, na yung perang bibiyayo po kaya kami, kayanakan. Ela po masasayang pansarili, nunay kanya po king kaya katamong kapatiran. Pasibayo po, maglambis kaya po kaya kayong kayanakan, ngayon kaorasan na iti. Kanya, yung maganap niya po ini, kanya pong December 27, ang gaya pong 30. Apat siya pong aldo ito. Ang gana mo po kini, at maya pa oras po kaya kayo. Patagal po, dahil po palang letter, dinan mila po ding bawat local presidents, kaya naka ng popa pong makatwa. Papirma ko lamang po king kaya katamong president. Kami kaya nakan po, di sa ning makanini, nya kapalada po rin katamong kaya nakan ngayon po. Nya pungi kami, magmerienda kami, mais. O kaya kamuti. po. O yan po. Pero makanyan man po, nung alala po rin, pengarita kanitan po rin kaya nakan. Yan naman po, magbumla. Uling alana po ngalangin nung ela atinan. Ne po. Dahil natin lambal.